Kumusta mga kapatang? Gagawa tayo ngayon ng chicharon. Hindi lang basta chicharon, kundi giant chicharon. Kung tutusin, sobrang simple lang ng proseso ng paggawa ng chicharon. Simple at basic din lang ang mga sangkap. At halos napakaraming uri na ng mga chicharon ang nasa merkado ngayon. Ito ay dahil halos lahat naman ng mga animal skin ay pwedeng gawing chicharon. Kahit nga yung balat ng chismosa at mapagbalat kayo mong kapitbahay. So ayun, kailangan lang natin pakuluan ang balat ng baboy. At optional na lagyan ito ng mga iba't ibang pampalasa, kagaya ng bay leaves, luya, bawang, at asin. Oo nga pala, gumamit ako ngayon ng pressure cooker para mas mapabilis natin yung proseso. Kung wala kang pressure cooker, maaari mo naman pakuluan ang mga balat sa mahinang apoy hanggang sa lumambot ang mga ito. Pagkatapos ng 10 minutong pagpapakulo sa pressure cooker, oras na para sa fork test. Ito yung tutusukin mo ng tinidor ang mga balat, at kung madali lang itong matusok at malambot na sa pakiramdam, handa na ang mga balat para sa pagpaputuyo. Marami rin ng mga paraan para maputuyo ang mga balat. Dalawa dito ang gagawin natin ngayon. Una ay ang sun drying, na parang ka lang nagbibilad ng iyong mga sinumpay. At ang pangalawa, gagamit tayo ng oven. And since sira ang aking oven ngayon, gumamit na lang ako ng turbo broiler bilang alternative. Iset mo lang sa 90 degrees Celsius o mababang init lang at hintayin mong maluto ito sa loob ng 2 oras. At habang hinihintay nating matuyo ang mga balat, gagawa tayo ng sukang pinakurat. Yung kalahati ng mga siling pula, in. Kalahati ng luya, in. 5 pirasong bawang, ilagay na rin. Yung kalahating sibuyas, huwag kalimutan. 1 cup of patis or fish sauce, ilagay na rin. At ang panghuli, yung kalahating bote ng suka. Hindi po kasama yung bote. And then, i-blender lang natin lahat ang mga ingredients na to.
At habang nagbe-blender ka, hiwain mo ang mga natitirang sili sa gitna at ilagay sa isang malinis na bote. Isunod mo na rin ang natitirang suka at ang concentrated spiced vinegar na blender mo kanina. O ayan, sa isang glap, meron ka ng pinakurat. Tandaan, kung di ka pa rin naaanghangan, dagdagan mo na lang ang mga sili dyan. Chicharon na lang ang kulang. Kasi awkward naman na laki-laki natin itong suka, no? So kailangan may chicharon talaga. Tuyo na ang mga balat at pwede na tayo magprito. Pero ang challenge, hindi kasya yung mga balat na to sa ating wok. Wala naman kasi tayong sobrang laking kawali para ma-deep fry natin itong mga balat na to. Pero ipiprito natin siya by portion. Magkabilang dulo na lang. Tahimik muna tayo, ha? Nagko-concentrate ako. Oh, ayan. It's a success. Ito na ang dambuhalang chicharon. Para sa dambuhalang high blood. It's time to eat na, mga kabatang! Pangit talaga ng itsura ko kapag kumakain. So, chicharon na lang kayo tumingin, ha. Pinakapogi ko na yan, eh.
Hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Batang na nagsasabing, pag-subscribe ka naman. Ang hirap kayang gumawa ng mga video.